mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Nasaktan ko ng isang beses ang taong mahal ko. At ginantihan niya ako ng 2 beses. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga tagahanga mo. Halos lahat yata ng story ang naibahagi mo, napakinggan ko na. Itago mo na lang ako sa pangalang Dondon. At ito, ang aking secret file. Sa kasalukuyan, ay nagtatrabaho ako dito sa abroad. Meron akong girlfriend na itago natin sa pangalang Shenshen. Nagkakilala kami sa isang text clan. Ako ang founder sa clan na yun. At dahil doon, alam ko ang aktibidades ng mismong clan. Kung sino ang mga members at kung sino ang mga nagkakadevelopan. Naging mag-textmate at callmates kami ni Shenshen hanggang sa naging mag-MU kami ng 1 taon. September 2017, naging opisyal kaming magkasintahan. Masayang masaya ako na naging kami na. Masaya ang relasyon namin. That time, nag-aaral pa ako. Kaya lang kinakailangan kong tumigil sa pag-aaral para makapagtrabaho. Para masuportahan ko ang pag-aaral ni Shenshen. Ganun ko siya kamahal. Hindi na kasi siya sinuportahan ng pamilya niya sa pag-aaral. Kaya ako na lang ang sumuporta sa kanya. Then dumating ang pandemya. Napagdesisyonan niya na umuwi muna sa kanila. At nang makauwi na siya, gumawa ako ng isang account sa Facebook na hinihiling ko na sana hindi ko na lang ginawa. Dahil dito, nasaktan ko ang taong mahal ko. Na-add ko ang ex-girlfriend ko. At nagtuloy-tuloy ang communication namin. Then, nagkita kami. At may nangyari sa amin. Matapos ang 1 linggong pagchat-chat namin ng ex-girlfriend ko, doon ko na-realize na maling-mali ang nagawa ko. Nakonsensya ako. Kaya agad kong binura ang Facebook account na ginawa ko. Hindi ko sinabi sa girlfriend ko ang ginawa ko, itinago ko ito. Pero sabi nga nila, walang sikretong hindi napubunyag.
Makalipas ang 3 taon, nalaman ng girlfriend ko ang ginawa ko. Habang kumakain kami noon sa isang karinderya, hiniram niya ang cellphone ko. Hindi ko alam kung paano niya nalaman at nabuksan niya ang account ko na ginawa ko dati. Then bigla niya akong kinumpronta. Nabasa niya ang lahat-lahat ng conversation namin ng ex ko. Hindi ako nakaimik. Si Shenshen, humahagulgol. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya. At nung magkaroon na ako ng lakas para ma-explain ako sa kanya kung ano nga ba talaga ang nangyari, para bang hindi niya ako napapakinggan. Iyak lang siya ng iyak. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko noon, DJ Rocky. Dahil nasaktan ko ang taong mahal na mahal ko. Sobra kong pinagsisisihan ng mga nagawa kong kasalanan sa kanya dahil hindi niya deserve ang masaktan. Wala naman siyang ibang ginagawa kundi mahalin lang ako ng totoo. Pero eto ako, nasaktan lang siya. Kaya simula noon, DJ Rocky, ay ipinangako ko sa sarili ko na kapag binigyan niya ako ng isa pang pagkakataon, ay hinding-hindi ko na ito sasayangin pa. Hinding-hindi ko na siya sasaktan pa. Humingi ako ng tawad sa kanya, sinuyo ko siya. Lumipas ang mga araw, ay ipinatawad niya naman ako. Ang saya-saya ko noon sa pagbibigay niya sa akin ng pangalawang pagkakataon. Araw-araw, nanghihingi ako sa kanya ng tawad. Lagi ko siyang nilulutuan. Araw-araw, bumabawi ako sa kanya. Hanggang sa bumalik sa dati yung relasyon naming masaya. Akala ko okay na ang lahat. Pero akala ko lang pala. After 1 year, ginantihan niya ako. Nagkaroon siya ng ka-chat. Lagi pa silang nagvi-video call habang nasa trabaho ako. Nakita ko sa cellphone niya ang history ng calls nilang dalawa. Ang sakit pala, no? Pero okay lang, deserve ko naman yun. Nung time na yun, sa sobrang sakit na nararamdaman ko, lumabas lang ako ng bahay. Naglakad lang ako ng naglakad. At parang eksena sa pelikula na bigla na lang bumuhos ang malakas na ulan. Ayun ako, naglalakad na para bang wala sa sarili. Umiiyak. Kasabay ng pagpatak ng ulan, ng pagpatak ng aking mga luha. Nung nakaramdam ako ng pagod sa paglalakad, ay umupo ako sa gilid ng kalsada. Inisip ko lahat ng mga nangyari. Kinabukasan, nag-usap kaming dalawa. Humingi siya sa akin ng tawad. Kagaya ng ginawa niya sa akin dati, ay ibinigay ko sa kanya ang pangalawang pagkakataon. Fast forward. Nagpaalam ako sa kanya na mag-a-abroad ako. Marami kaming pangarap sa buhay. At alam kong hindi ko agad maaabot yun kung nandito ako nagtatrabaho sa Pilipinas. Agad naman siyang pumayag. January 11, lumuwas ako ng Maynila para mag-comply ng requirements ko pa-abroad. After few months, nagkaroon na ako ng kutob na meron na naman siyang nakaka-chat na iba.
Habang nag-video call kasi kami, napapansin ko sa kanya na parang meron siyang tinatype sa cellphone niya. Tinatanong ko siya kung anong ginagawa niya. Sasagutin niya lang ako nang wala, may pinapanood lang ako. Binaliwala ko lang nung una. Pero yung kutob ko hindi mawala-wala. Naging detective Conan ako. Binubuksan ko ang FB account niya sa tuwing makikita kong nagtatype siya. Wala akong makita sa messenger. Hanggang sa hinak ko ang TikTok account niya. Yung Twitter account niya. Yung IG niya. At ayun na. Doon ako may nakita. Ibang lahi. Baby ang call sign nila. Kinonfront ko siya. Umamin naman siya. Humingi siya ng tawad. Pero hindi ko alam kung patatawarin ko siya eh. Hindi ko siya kinausap nung gabing yun. Uminom ako ng mag-isa. Iyak lang ako ng iyak. Naisip ko, deserve ko ba ito? Deserve ko pa rin ba itong sakit na to? Tinawagan ko yung close kong kapatid. At sa kanya ako nagbuhos ng lahat ng sakit na nararamdaman ko. Hanggang sa nakatulog ako sa sobrang kalasingan. Ilang araw ko siyang hindi kinausap. Hanggang sa isang araw, nakapag-isip-isip na ako. Dapat na kami mag-usap. Pinakinggan ko ang paliwanag niya. At dahil mahal na mahal ko siya, pinatawad ko siya. Basta mahal mo pa lang isang tao kahit gaano pa kasakit, ang nagawa niya ay kaya mo pa rin siyang patawarin. Kaya mo pa rin siyang tanggapin. Then March 21, flight ko na papuntang ibang bansa. Nag-exchange kami ng mahabang mensahe sa isa't isa. Binibigyan niya ako ng lakas ng loob. Tatagan ko raw. At konting tiis lang. Baon-baon ko yung mga sinabi niya. Ang hirap dito sa abroad. Ang matinding kalaban dito, homesick. Minsan nakaka-depress. Nakakapagod. Minsan din, nag-overthink ako na baka meron na namang iba. Nakachat ang girlfriend ko, baka hindi na niya ako mahal. May mga pagkakataong umiiyak na lang ako bigla. At sa kalagitnaan ng mga nararamdaman kong yun, isasabayan pa ng girlfriend ko. Bigla na lang niya akong aawayin ng walang dahilan. Kaya nga minsan gusto ko nang sumuko sa buhay. Sa ngayon, 1 taon na ako dito abroad. Lumalaban pa rin sa buhay para sa pangarap ko. At para sa pangarap naming dalawa ng girlfriend ko. Plano ko na rin sanang mag-propose sa girlfriend ko. 10 months na lang at uuwi na ako. Excited na ako umuwi. Marami mang nangyari sa aming nakaraan. Ang mahalaga ay patuloy pa rin akong lumalaban. Bukod pa ron, napakahalaga ng pagbibigay ng kapatawaran sa taong minsay ika'y nasaktan.
Wala namang perpekto eh. Lahat tayo nagkakamali. Kaya wag susuko. Laban lang. Hanggang sa maabot ang tagumpay. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Dondon. At ito ang aking secret file.